And now, it's time for DJ Rocky's Secret Files. Naging side chick ako nang hindi ko alam. Hi DJ Rocky. Itago mo ko sa pangalang August. At ito, ang aking secret file. Lahat naman siguro tayo ay aware tungkol sa mga social apps or dating sites. Maraming gumagamit at kung minsan pa ay may mga maswerteng tao na pinagtatagpo ng tadhana at nagiging masaya hanggang dulo. August 18, 2021. Nagtry akong gumamit ng isang social/dating site. Siguro past 10 p.m. na noon at talagang boring ang ganong oras. Kaya naisipan kong mag-browse doon. Kapag naiinis ako sa usapan or sa tanong ng nakakausap ko, ay ini-end ko agad. Hanggang sa may nakausap akong isang lalaki. Sa paraan pa lang ng pakikipag-usap niya ay natuwa na ako. Kaya, balak na sana naming magbigayan ng username sa Telegram na app. Kaya lang, minalas ako at na-refresh yung Chrome ko. Kaya nawala yung conversation namin. Inis na inis ako that time. Kaya nag-try na lang uli akong makipag-match sa iba. For the second time, nagka-interes ako sa nakamatch ko. Itago natin siya sa pangalang Kim. 25 years old siya at isang engineer. Taga Cavite siya. At nung nag-match na nga kami, ang sabi niya, nasa Pampanga daw siya that time. Stranded dahil malakas ang ulan. So, inintindi ko. Taga Cavite na nasa Pampanga. Okay naman siya kausap. At ako na yung nag-initiate na magbigayan kami ng Telegram account. Since nadala ako sa nangyari sa una kong nakausap. At doon nagsimula ang lahat. Meron kaming same vibes. Nakapag-usap na rin kami tungkol sa mga rated SPG things. Meron din pag-uusap tungkol sa personal na buhay. Pero pansin na pansin ko ang pag-iingat niya sa identity niya. Days and weeks passed. Nagtuloy-tuloy ang pag-uusap namin. Wala pa akong pasok that time kasi bakasyon pa. At ang bilis talaga ng panahon kapag masaya ka. September came, malapit na yung pasukan. Online class. Masaya pa rin naman ang pag-uusap namin ni Kim hanggang sa napag-usapan namin yung meet-up. Lagi niya akong binibiro na susunduin niya raw ako dito sa amin. Sinasabi ko naman na need niya akong ipagpaalam. Natutuwa rin naman akong isipin na pwedeng-pwede ko siyang maipakilala sa pamilya ko dahil maganda yung background niya. He is above my level. Pero never niyang ipinaramdam sa akin yung ganun. And days pass, nagtampo ko sa kanya. Tapos, sabi niya sa akin, pupuntahan niya ako.
nataranta ako kasi super late na nung time na yun. Hindi ko alam kung paano ko siya lalabasin pero ang sabi niya, nakaalis na raw siya. Dumating siya, nakasasakyan. Siya yung kauna-unahang lalaki na na-encounter ko na merong sariling sasakyan. Pinagpark ko siya sa medyo malayo sa bahay namin. And pumasok ako. Ang awkward, pero kinakabisado ko yung mukha niya. Then nagising ang mother ko, kaya nagmadali rin ako pumasok sa bahay at umuwi na rin siya. After that night, maraming nagbago. And I can say na in love na kami sa isa't isa. Although marami pa rin akong doubts kasi hindi ko pa alam kung ano yung real name niya at yung social media accounts niya. Sa Telegram lang kasi kami nag-uusap. Kung minsan ay video call hanggang makatulog. Then one time, pinilit niya akong mag-send ng money through GCash. Sabi ko in one condition, sabihin niya sa akin yung real name niya. Nag-agree naman siya. At sabi niya, makikita ko raw yung real name niya. So, eto na. Nakita ko na, kaya pala doon niya ako pinasend kasi bank name yung nandoon. Yes, DJ Rocky, bank name, hindi account niya. Kumbaga, yung cash isesend sa bank account. Naisahan niya ako dun. Hanggang sa October 10, first date namin. Tumakas ako sa bahay. Sinundo niya ako sa village namin na nakasasakyan. Nag-take out kami ng food at sa coach kami nagkakwentuhan. Hanggang sa nauwi sa Momol and we end up in a hotel. First time ko sa ganong klaseng lugar. Tsaka buti na lang, tinted yung car niya. It was really a memorable night. At mas lumalim pa yung namamagitan sa amin. Then October 19, 2021, birthday ng kapatid ko. Balak ko sana siyang papuntahin sa bahay namin. Ilang beses ko siyang tinawag-tawagan, kaya lang gabi na siya nakapag-reply. He said na masama ang pakiramdam niya at gusto niya maayos yung timing. Down ako noon kasi nag-expect na ako . Pero pinalampas ko na lang at inintindi ko na lang siya. Hanggang sa last week ng October, naging cold siya. Di na siya nagre-reply sa akin sa Telegram. Devastated na ako. Parang pakiramdam ko, pinagmumula niya akong tanga. So nakaisip ako ng paraan. Nag-backread ako sa convo namin. At nakita ko yung screenshot niya na convo nila ng kanyang papa. Pero may takip yung name and DP ng messenger. Inedit ko yung screenshot hanggang sa natanggal ko yung takip sa name and DP. Then Viola, I found out his father's Facebook account. Dumating yung best friend ko sa kwarto ko at pinakita ko sa kanya yung ginagawa ko. Sabay namin tiningnan yung Facebook ng papa ni Kim. Then sa gilid nakita ng best friend ko yung DP ng isang account. Kamukha ni Kim yung nasa picture pero may kasamang babae. Kinlik ko yung account at para akong pinagbagsakan ng langit at lupa sa nakita ko. He is in a 4-year relationship with someone. Legal sila both sides. And August 18 ang anniversary nila. Yun yung date na una kaming magkakilala sa site. Hindi ko alam kung ano magiging reaction ko. Nanahimik na lang ako. Umuwi na rin yung best friend ko since buntes siya. Nag-message ako ng hi doon sa girlfriend ni Kim. At nag-message naman ako sa FB ni Kim ng, kumusta ka naman?
Naghalo-halo yung nararamdaman ko habang naliligo ako. Sobra-sobra yung pagbe-breakdown ko. Pakiramdam ko ang dumi-dumi ko ng babae. Nakablock ako sa babae nung tiningnan ko uli. Pati best friend ko nakablock nung nag-try din siyang mag-message. 2 days passed, hindi na nagparamdam si Kim. Naabutan ko siyang online sa Telegram at dun ko siya kinumpronta. Nawala yung galit at doubts ko nung nakausap ko siya through a call. Sabi niya, magulo raw ang sitwasyon niya. At kung tutuusin, dapat daw galit ako sa kanya. He did not explain much, pero naiinis ako sa sarili ko kasi ang rupok-rupok ko. So we continued talking. November 1, 2021. Nanonood kami ng TV sa bahay nang tumawag si Kim. He said, papunta siya sa akin. Galing siyang site. Doon siya nagpark sa medyo malayo sa bahay namin. At first, tahimik lang ako. Doon ako nagumpisang magtanong. Kung break na ba sila, kung alam ba sa family nila na ayaw niya na sa babae. Sabi niya, oo, break na sila. At sinabi niya na ayaw na rin ng parents niya. Pero minsan daw ay pumupunta pa rin yung girl sa bahay nila. Pero wala siya lagi kaya, ayun, talagang napupunta yung babae. So naging kampante ako. We continued what we had. Hindi ko alam kung ano ba talaga kami. Then November 19 came. Nagpunta siya uli ng bahay. Inintroduce ko siya formally sa ibang family members. May dala siyang pasalubong. Umalis din kami after and we ended up in a hotel again. Pag uwi namin sa amin, sakto lang kasi may mga nagiinuman sa labas ng bahay. And then I realized, para akong nilalamon ng insecurity, doubts, and anxieties ko. Napansin ko sa FB niya na in a relationship pa rin sila. Tapos chinek ko yung FB status ng ex niya. In a relationship pa rin. December came. Nag-aaway kami kapag ino-open ko yung topic about label. Bakit raw ako nagmamadali? Last week ng December, para akong nawawala ng gana. Sinabi ko yun sa kanya. Tapos pinuntahan niya ako. Nagbonding kami sa labas ng bahay. And again, into him na naman ako. January, nagkita kami 2 beses. Last nakita na pala namin kasi after nun, kapag nag-aaway kami, inaabot kami ng 3 days na hindi nag-uusap. Ako naman, hindi na masyadong nangungulit kasi busy sa work and organizations. Hanggang sa nag-February, hindi kami nagkita. Hindi na rin kami masyadong nag-uusap. March came at nag-enroll na ako for college. Nagpasa ako ng requirements sa isang university. At hindi ko alam yung place. Natakot ako. So, chinat ko siya. Tinawagan ko rin. Para humingi ng tulong. Sakto raw kasi nasa Pasay lang siya. And, ayun, napuntahan niya ako agad. Sobrang thankful and apologetic ko nun kasi naabala ko siya. Sabi niya wala raw naman yun para na rin sa peace of mind niya. Hinatid niya ako sa bahay namin. Tapos nag-usap kami uli. Ganun uli. Dumalang kami mag-usap hanggang sa umabot ng 1 linggo, April 18. Hindi na talaga kami mag-usap. Hindi ako nakatiis, nag-message ako dun sa babae. Kasi may nagtutulak sa isip ko na gawin yun, ang lakas ng kutob ko. And then nag-message yung babae. They got back together. Hindi raw sila nag-break. Cool off lang ang nangyari sa kanila. At alam ng family nila na nagkaayos na sila. She also found out about me, pero hindi na raw niya ako kinausap para wala ng gulo. I was again left behind. Grabe yung panlulumo ko sa nangyari sa akin. Pakiramdam ko, tinarantado ako ng mundo. Sinabi ko na rin sa lola ko yung nangyari, pati siya nagalit at nainis. Pero hindi ako nagpakita ng kahinaan.
Kasi ayaw ko sa lahat yung kinaaawaan ako. Up until now, 2022, masakit pa rin yung nangyari. And iniisip ko na kailangan ko ng closure pero hindi na ako umaasa. I'm still healing myself. And now, mas lalong tumaas yung standards ko sa mga lalaki. Mas lalo kong iningatan yung peace of mind ko and yung body ko. Natutunan ko rin sa recollection namin sa school na importante ang purity. I graduated from senior high school na. Late schooler ako and I'm 21 years old. Meron akong high honors and I'm planning to take BS Accountancy in college. Well, maraming beses man akong ibababa, iaangat ko ang sarili ko at patutunayan sa lahat na hindi nila ako masisira at matitibaga. Maraming salamat, DJ Raking. Hanggang dito na lang. Muli, ako si August at ito ang aking secret file.